Hello guys, welcome to my channel Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa start-stop with motor uh, Simple diagram lang naman ito Kaso lang, hindi masyadong naiintindihan ng mga baguhan Marami kasi nag-PM sa akin o nag-private message na nagtatanong Sir, baka pwede sir mag-request kami Simple diagram lang katulad ng start-stop uh, New baby pa kami uh, Baguhan pa lang kaya minabuti kong gumawa ng ganitong diagram. Kung totoo sing guys, napaka diagram lang naman ito. Pero sa mga baguhan, may kahirapan din ito para sa kanila. Kasi dati naalala ko nung nag-aaral pa lang ako sa electrical, nung baguhan pa lang ako, talagang para sa akin mahirap yun. Dahil first mo kasing maengkwento yung ganong diagram, mahihirapan ka. Pero pag matagalan, syempre dahil madalas mo nung nakikita, madalas mo nung ginagawa, para sa'yo, easy na lang. Kaya ngayon ang gusto kong ituro muna sa mga baguhan. Yung start-stop, madalas na connection yan. Kahit saan sa industrial, ginagamit po yan. Tapos ang push button na ginamit natin ay ito. Dalawa, no? Kung makikita natin dito, itong sa taas na to, ito yung normally close. Pag pindutin natin to, mag-open ito. Pag gano'n ang forma niya, mag-close ito. Ito naman yung sa normally open natin. Ito siya. Hayaan mo, tetestiran natin to para maintindihan ng lubusan ng mga baguhan. Ito yung normally open. Pag i-press natin to, ito siya, i-press natin, mag-close ito pagbitawan mo mag open Kaya nga ito yung tinatawag na normally close ito sa taas, ito naman yung normally open. Kaya ito yung tinatawag na stop push button, ito naman yung start push button natin para maintindihan ng marami. Ngayon, ang tanong, saan naman ito pwedeng gamitin? Lahat po pwedeng magamit to Kahit sa water pump, sa single-phase motor natin, pwede rin natin gabitan ng stop start din gamitan ng contactor walang problema po doon guys pero bago ang lahat gusto ko magpapasalamat sa mga viewers na patuloy na nanonood sa akin channel maraming salamat nga pala sa inyo ngayon proceed tayo na pag-aralan natin yung diagram sa control connection at saka sa power connection kung saan nakakabit yung motor natin ang pag-aralan natin ngayon guys ay ang start stop with motor ito yung normally close post button natin or stop post button. Ito naman yung normally open post button natin or start post button natin. Ito naman yung magnetic contactor natin. Ito naman yung overload relay natin normally close. Ito naman yung normally open ng magnetic contactor natin. Ngayon, paglagyan natin to ng power, pag i-press natin tong start push button, ang kuryente dadaloy dito. Gagana ang magnetic contactor natin ngayon. Pag ng magnetic contactor natin, i-close to ng magnetic contactor natin. Ngayon, pag bitaw mo nito, babalik sa sa normal position na naka-open. Ang kuryente ngayon dadaloy dito. Gagana ang M natin. Ngayon, pagpatay naman natin to, mag-open to ang contact dalawa. Mamamatay ang M natin. Pagpatay ng M natin, mag-open to. Pagbitawan natin, mag-close to ulit. Ang kuryente, hindi na makadaloy dito hanggang dito na lang. Hindi nagagana ang M natin. Ngayon, kung pag-trip naman tong overload relay natin, mag-open to, mamamatay ang M natin, ang magnetic contactor. Pag mamatay ang magnetic contactor natin, mag-open to. Ngayon, pag i-reset natin ang overload relay, mag-close to. Pero babalik sa saga ang position. Ito naman yung power circuit natin guys kung saan natin ikakabit yung motor. Ito yung line 1, line 2, line 3. Ito yung symbols ng circuit breaker natin or main circuit breaker. Ito siya. Ito naman yung symbols ng magnetic contactor contact natin. Ito siya ito din sa baba. Ito naman yung symbols ng overload relay natin. Ito siya. Ito naman yung symbols ng 3-phase motor natin. Ang function nito guys, pag i-on natin tong circuit breaker, ang kuryente dadaloy dito hanggang dito lang. Ngayon kung mag-activate yung magnetic contactor natin, i-close niya ito. Ang kuryente ngayon dadaloy dito ngayon, tatakbo ngayon ang 3-phase motor natin. Pag mamamatay naman yung magnetic contactor natin, mag-open to ang contact. Pag open ng contact, ang kuryente hanggang dito lang. Mamamatay yung 3-phase motor natin. Pag mag-activate ang contactor natin, mag-close ito, gagana ang 3-phase motor natin. Pag mamamatay yung magnetic contactor natin, mag-open ito, mamamatay ang three phase motor natin. Ang iwa wiring natin ngayon ang start stop with motor. Bago tayo mag-proceed sa actual wiring, alamin muna natin yung device na ating gagamitin. Ito yung stop push button natin, ito na siya. Ito naman yung start push button natin, ito na siya. Ito naman yung magnetic contactor natin, ito na siya, meron siyang indication na M. Ito naman yung normally open ng magnetic contactor natin, ito na siya, dito din sa kabila. Ito naman yung normally close ng overload relay natin, ito na siya. Ito naman yung 3-phase circuit breaker natin sa power supply. Ito naman yung line 1, ito naman yung line 2 or neutral. Ngayon, bago tayo mag-proceed sa actual wiring, alamin muna natin tong push button na ating gagamitin ang contact niya. Kuna natin ang continuity check. Ilagay natin dito sa continuity check. So, ibig sabihin ng continuity check, pag mayroon siyang continuity, tutunog tong multimeter natin. Gaganon siya. So, bali, pag, pag ganun ang format, tutunog tong multimeter natin or multitester pag i-press mo ito mamamatay kasi wala siyang contact, try natin yan, tumunog siya guys ngayon, pag i-press natin ito mamamatay so wala siyang contact pag bitaw, tutunog ito na yung normally close push button natin ganun, hindi siya tutunog itong start natin, pag i-press natin ito tutunog, try natin ayan, tumunog siya no? pag bitawan natin, mamamatay So, ito yung normally close push button natin or stop. Ito naman yung normally open push button natin or, or start. Ang una nating wawiringan from line 1 papunta sa normally close push button natin. Galing dito, papunta dito. kasunod naman yan, lusot sa kabila from stop push button natin, normally close, papunta sa start push button natin, normally open. Galing dito, papunta dito. kasunod naman yan from normally open push button natin or start push button mag jumper tayo papunta sa normally open ang magnetic contactor natin galing dito papunta dito kasunod naman yan, lusot sa kabila, from normally open push button natin or start push button, papunta sa normally open ang magnetic contactor natin. Galing dito, papunta dito. Ang kasunod naman niyan, maglagay tayo ng jumper dito sa normally open ng magnetic contactor natin papunta sa A1. Considered na ito guys na ito yung A1 at saka ito yung A2 sa kabila. Galing dito, papunta ngayon dito. Ang kasunod naman yan, from line to or neutral, papunta sa normally closed ng overload natin. Galing dito, papunta dito. ang kasunod naman yan, lusot sa kabila from normally close ng overload natin papunta sa A2 natin. Galing dito, papunta ngayon dito. So ngayon guys, proceed tayo sa power circuit kung saan ikakabit natin yung motor. Bago tayo magpusit sa actual wiring, lagi po natin tatandaan always nakapatay yung circuit breaker natin para hindi tayo makuryente. Ito yung MCB natin or magnetic circuit breaker. Ito na siya, ang 3-phase circuit breaker natin. Ito yung line sight ng circuit breaker natin. Ito yung line 1, line 2, line 3. Ito na siya, line 1, line 2, line 3. Sa load side naman, ito yung line 1, line 2, line 3. Ito yung line 1, line 2, line 3 natin. Ito naman yung MCC natin. Magnetic contactor contact. Ito yung uh, first contact, second contact, third contact. Ito na yun, first contact, second contact, third contact. Sa baba naman yan, ito yung first contact, second contact, third contact. Ito yung first contact, second contact, third contact. Sa baba naman yan, nakakabit ang overload natin. Ito yung overload natin guys. Overload relay. Ito siya. Ito na siya. Itong overload na ito. Sa baba naman ng overload, nakakabit yung three-phase motor natin. Ang UBW sa load side niya. Ngayon, proceed tayo sa actual wiring. Ang una nating wawiringan, from line 1 sa load side ng circuit breaker natin, papunta sa first contact ng magnetic contactor natin. Galing dito, papunta dito. Ang kasunod naman yan, from line 2, sa load side ng circuit breaker natin, papunta sa second contact ng magnetic contactor natin. Galing dito, papunta dito. line 3 ng load side ng circuit breaker natin papunta sa third contact ng magnetic contactor natin. Galing dito, papunta dito. Ang kasunod naman yan sa overload naman natin. No? Oh, ito yung first contact, second contact, third contact. Ang U, ilagay natin sa first contact ng overload relay sa baba. Ang kasunod niyan ang ang B naman na cable sa tripis motor natin ilagay natin sa second contact ng overload relay sa baba. Ang W naman ilagay natin sa third contact ng overload natin sa baba. Ngayon guys, tapos na tayo sa wiring. Ang operation pala nito guys, pag i-on natin tong circuit breaker, pag pindutin natin tong start push button, mag-a-activate yung contactor natin gagana ang motor. Pag i-off naman natin, mag-o-off ang magnetic contactor natin, mag-o-off din ang motor. Ganun ang operation nyo guys. I-on natin yung circuit breaker. Try natin. Off natin. Try natin ulit. Open natin ito. para sa baguhan pa lang sa aking channel, maaari po kayong mag-subscribe. Pakipress na rin ang notification bell para updated pa kayo sa susunod kong video. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.